Wala pa mahaw. Was. Nata dire karon sa Wisdom, pabulkit sa motor. Kaya flat. This video is sponsored by Richard's Rentals. So if ganahan mong travel diri sa Bohol and wala mo kasakyan, mo tumog ka ng Panglao, Chocolate Hills, Ubay, or sa Strawberry Farm, or sa Mayana, nag-offer ni sila car rental services na sila Vios, Avanza, Innova, van, and pickup. And now, during this pandemic, nahatag sila 20% discount sa tanang rental services. And also, dili ra kay sakyan nila ipaabang, nagpaabang pud sila og motorbikes. So just check their Facebook page. Nasa link sa description below, and use the promo code RAYSEPE to have a 20% discount. Okay, back to the video. So ang main purpose aning vlog, may adlaw day. So atong tapakan ning ligid sa sakyanan. Hasol-hasol na ba eh. So karon mo to ta sa Northway Tires kay mapabulkit ta ning ligid sa sakyanan. Let's go. Ya, sir. Tapak. Dapat. Tapak ko na. Pila pa tapak ka na. Dapat. Injection na ni or patch? Sa patch ni wala inject diri mo. Si pila na? Di pod may balag pila depende sa ano. Ito sa portion gihimo ba? Oh? Ka manto kayo. Okay. Okay na ta karon diri sa Northway Tires. Okay, so ito sa patapakan ni ligid diri. Palapit naman. So throwback sa ta kung naitoy time sa una katong trabaho ko sa Ford, makaramdong ka ni lugara. So pretty hagwa, like every after vacant sa mong klase senior high school, dito sa Ford magtrabaho mi. May nganik por ma bata ka. Wilo-wil mong kamot then alsag ligid, wag digid limit ko kuan mekaniko. La.
adlaw, nata karon diri sa Albor sa Python. Ang tong topic karon is unsay naapektuhan jud kayo sa pandemic. So sa mga karaan nga subscribers sa akong vlog, dugay mo kay bao nga tourist van driver ko. Una gibuhat ka sideline katong mga panahon niya kusog pa ang tour. Data diri sa karon sa Python. Kani dapita diri. Kani. Puno na yung mga van ani. Karon tungod ani nga lockdown or quarantine pandemic, dahag naapektuhan especially sa tourism nga sector. Birthday, ma. How old are you? 24. 24. 23. Di po halata ang mga wrinkles sa face. So may wish mo sa birthday, ma? Uwa na ning COVID. Kay? Ano na ka-guest? Kurta, gawin yun una, bitch! Kay, kung naman yung kuhan man, naka-reach to book another 1 year. So may wish mo, ma? Aside sa mawa ang COVID. Nakahuman og eskwela ako mga anak. Aww. Or di ba mag-negosyante? Ma-licensed physical therapist si Kuya Chinchan. Work abroad. O dadun miniya dito sa abroad. Ang ganahan, di po ka na doon na to. Yes. Di ba ikaw, gano'n na doon, sinanay man. Bahala ka. Uy, ako ko si Master oh. Digo, ika no? Buseng! Kamusta Buseng? Kamusta Buseng? Hello. Uy, ta! Ila, simbalik na din. Kaming. Di ba, kahit tanaw yung buhok ano yun? Meron na kurintihan. Hagod. Happy birthday to you. Yay! Day 2. Birthday. The aftermath birthday song Mother Dear. So mo ilang villa. Mo katong usa ka vlog na ako tong isod bidiri din sa CR lang ay bathtub ha. Aha mo hindong are. Dire. Itong nice swimming pool. So mga 1 year na tong hindong mi dire. 2 years na. Last nung dong dire. Kauban ang mga HNU classmates. Tourism. Karon paingon ta sa dagat. Ligo sa mga makinapulaan na sa pool gabi. Okay, nami sa dagat. Ligo matumag lumot-lumot man. Ma, what can you say about the dagat? Ma? Hugaw ilang dagat? Ma. Sagbutan, sagbot. Warag na nila gikuan gilimpyuhan tungod sa kuan wa poy guest. Saba. Ma, birthday. Ano mo yung pool kilid sa restaurant? Ano? Little sisters? Muna yung mong talent eh, mag-ilong-ilong na magkakamo. Muna yung sports. Nakunsa ka data yung pool lang eh.
the original price karon tungod kay pandemic. First floor, second floor. Na balcony sa taas. Now, Yeah. okay, so nahuman na mo stay diri sa Blue Waters. So famous pa sila og ligo-ligo diri. Okay, check out time na. Maghipo sa bisa mga gamit. 12 PM na. So, mag-room tour na sa ta. So, nasa lay kanang living area para sa mga guest. Kung magsistorya sila ni. Then ay TV. Nasa lay katre. Nasa lay kanang fluorescent lights, then painting, art. Also nasa din sila refrigerator. Ilang own refrigerator. Diri sa first floor. Mga cabinet, ana. CR. So, mo to CR. Kaya ako, yung first time nangaligo, bathtub eh. First time naligo bathtub. Ayaw ba? Ayaw lang na slide ka. Slide na po. Wala na yung CR yun. Bus. Ato, pilag. Nasa lang ikaw ganun sa bathtub. Yung balot brush ka ano eh. Pwede naman yung ikuha ng. Tanaw mo. Pwede na ka mag... Tanawa daw na ba yung Pwede na ka mag-dentist ano eh. Ah. Kung kita yung na-stack up ka rin kuhan. Ang tawag na ka eh. Yung locker ano eh. Jerome! Uy! Yan nag-iiyak! Gusto ninyo? Jerome! Yaks! Oo na, yellow-yellow no? Yaks mo eh! Saan mo mga igsunay? Ay! Biska daw! Nabasa pa! Then, nasa lay kuhan na rin ka ng... Sa amin din. Yung lights. Magkuhan ka ni. Hayag kayo. So, sa kata, sa second floor, ay hagdan din dire. Fire extinguisher para safety. Okay. Wow! The style sa diri is na sila ka ng floating bed. Kuan, itawag mura siya chandelier ng hanging lights. Another CR na sa diri. Muna ang CR sa taas. Okay. CR sa taas. Then, another refrigerator. Na, sudlan og mga nanani mo. Muna ang balcony. Adere. Tada! Pwede siya ka mag-charge na. Apoy free nga ininit nila. Thermostat. Muna ang balcony. Adere. So kani nga mga rooms muna ang good for 3. Then kani atbang na mo muna ang family room. Good for 4 or 5 persons. Nadiri ang mga guests. Kita ni mo din. Nadiri ang lights. Yung ganaan mo kagani nga katrema. Floating delikado. Delikado ba yan? Ito din yung mabalhin-balhin. Muna yung mga floating beds. Kani mga resort sa Panglao. Or bawang sa laing nga resorts. Muna ilang style sa bed. Na? Floating. So, karon pa uli na ta. Transition, next vlog. Transition, next scene. Shoot.